So alright guys, welcome back to my channel. This is Wen Karima Par. So for today's video, kakain tayo or magmumukbang tayo dito sa Eat All You Can, Eat All You Want dito sa Kabalem. So as you can see, so 378 pesos lamang po per weekdays yung kanilang ano. So I'll explain na lang natin later. And then libre mga 3 feet below and then yung 4 feet nasa 50%. So pasok na tayo. Clean, so clean and masarap yung food dito. So, ayan ang aking one big family. So, kasama ko silang magmumukbang. And then, eto na yung food. Meron silang salad and minatamis. So, ang sarap niyan. Wow. And then, meron sila ng lechon kawale. And then, meron sila ditong buro. And then, mga gulay-gulay and sisig. Meron din silang drinks and the main dish. Meron din silang rice, syempre. Sarap. And meron silang bihon. So, meron silang curry and then laing sabaw-sabaw na bulalaw. So, hindi ko na lahat napakita talaga. And then, ito mais, yung suwam na mais. And mukbang, kain na tayo. So, muna ko na yung vegetables. So, maggulay muna tayo. Magbe-vegetarian tayo. Naku, dami nga na. Kasya lahat sa bibig ko. So, konti-konti lang muna yung kinukuha ko para matikman ko lahat ng pagkain. So, murang-mura na sa halagang 378 pag weekdays and 400 plus pag weekends. So, pag naman mga kids na below 4 feet is 50% and 3 feet nga is libre na sila. So, yung sa akin, nilibre na lahat yung tatlong kids and kaming dalawa lang na asawa ko yung binayaran ko sa food. Sa yan, sarap-sarap. Laki ng aking subo. So, yan. Mukbang lang tayo. And then, yun, ang dami ko talagang tinikman dito kasi masarap talaga yung pagkain nila. And yung pinakagusto ko dito yung tawag dito. So, mamaya na lang para hindi ako spoiler. So, yan. Kukuha na naman ako ng another batch. So, diba? Takaw ko. So, sige. Enjoy lang kayo manood sa akin habang kumakain ako. Ayan, kumuha ko na dyan ng dinuguan, rice, and adobo. Yung chicken adobo, isang saging, at baboy. Kumuha ulit ako ng dito, tawag yun, lechon kawali, and then bulalaw. Sabaw ng bulalo na lang natira kasi nawalan na ng laman, naubos na ng mga tao. So guys, sobrang dami talagang kumakain dito. So disclaimer lang, hindi po ako in-sponsor ni Kabalen. Gusto ko lang pong kumain dito kasama yung pamilya kasi inano ako ng kapatid ko na masarap daw dito. So tinry ko naman magmukbang dito, di ba? So, mukha namang masarap. And then, masarap talaga yung mga pagkain nila, guys. So, hindi ka magsisisi. Yung kalabit yung aking anak. So, sabi ko, kain siya ng kain. Kasi, nagpupumilit siyang kami nung bola dun sa machine. Alam nyo ba yun? Yung, dati nung bata ako, merong ganun. Yung bubble gum naman siya. Maghuhulog ka ng 2 pesos. Then, may lalabas na bola or bubble gum na babilog. Eh ngayon 10 pesos na, tapos malalaglag is yung pang jackstone na bola, yun yung nalalaglag. Nukulit ako ng aking anak, ang aking anakich, nagkukulit-kulit sa akin. And then yun, sabi ko, sarap nung lechong kawali. Sabi ng asawa ko, oo. And then nakita nung anak ko yung gelatin, gusto niya daw, so binigay ko na sa kanya. So, masarap din yung mga minatamis nila. So, guys, kung di nyo na itatanong, nakaraming batch ako dyan. Siguro nakailang balik ako, mga 6 or 7 na balik. So, kuha ng pagkain. Sinulit ko talaga yung 398 pesos ko, diba? Sulit na sulit naman yung binayad namin. So, dalawa lang naman yung binayaran ko. O, kami lang mag-asawa. And then, yung mga kids, libre lang naman. And then, hindi naman masyado nakakain yung mga kids ko kasi medyo busog pa sila kasi nag-almusal kami bago kami pumunta dito sa may Marquee Mall. So, ito sa Marquee Mall to, guys. Okay? Dito lang sila located sa may first floor. Just in case pupunta kayo, dun lang sa may front. So,
kung gusto nyong i-try, wala namang mawawala kung gusto nyong kumain dito. So, I guaranteed nyo na masarap naman yung pagkain. And masusulit nyo talaga yung binayad ninyo. And then, lagi kong kinukuha din dyan. Nakailang saging ako. 3 ata or 4. And then, meron pa sila minatamis na saging dyan. Kumain din ako noon. And meron ding halo-halo. Yun, kumain din ako ng halo-halo. So, yan. Sarap na sarap ako dun sa may ko. Daldal ng kapal ng anak ko dyan. Kaya, daldal siya ng daldal sa akin. Then, yan yung sabaw ng bulalo. Sarap niyan, guys. Meron pa siyang mais. So, as you can see, sarap na sarap ako. Pag uwi ko, guys, busog na ako niyan. So, yan. Yummers naman ang mga pagkain nila. So, enjoy nyo lang yung pagkain nyo dito. So, kung ako sa inyo, huwag nyo bibiglain na marami kagad kukunin nyo para makarami kayo. Katulad ko. So, ayan. Yung ginawa ko dyan talaga konti-konti lang mura para matikman ko siya lahat at ma-enjoy ko naman. Siyempre, first time ko nang kumain dito sa may Kabalen. Kahit na Kapampangan ako, hindi talaga ako lumalabas. So, as you can see, meron din kuhol or suso. Suso sa Kapampangan or ang tawag dito, snail. O yan. Hirap na hirap akong kuhanin. So, humingi ako dyan ng ang tawag dito, pantinga. May toothpick. Yun. Mas madali siyang kuhanin pag may toothpick ka. So, pag susisip-sipin mo lang, hirap niya. Naku. Tapos, dyan, nagpasubo pa dyan yung asawa ko. Gusto niya rin daw. Sinubo ko. Sabi niya, tapos hindi ko binigay. Ayan, pinangano ko na din siya. So, alam niyo, nakarami din ako ng ganyan, ng kuhol. Kasi tagal ko na hindi ko makain yan. Last akong kumain yan nung high school pa ako. Ngayon, ilang years na yun, nasa 10 years na rin mahigit. So, kaya nung nakita ko may kuhol, lagi akong kumukuha dyan. So, talaga sulit yung bayad ko. Tsaka, siya guys, marami talagang kumukuha niyan. Lagi siyang nauubos. Kaya, tsaka, pagkalagay pa lang ng mga foods nila, as you can see guys, talagang ubos ka agad. So meaning, masarap yung pagkain nila. And marami talagang kumakain dito, guys. Pumunta kami dito or pumasok kami going 11, then lumabas kami mag-aalas 2 na. So, nasa 3 hours din kami nag-stay dyan na kumakain lang. O, diba? Talaga sinulit namin yung pera namin na binayad namin sa kanya. Siyempre, pag ganyan, dapat sulitin natin. Diba? Para maging worth it naman yung paglabas natin. So, madalang lang din ako lumalabas. So, kaya sinulit ko talaga. And then, yung anak ko, sabi niya, ano yan? Masarap pa yan. Sabi niya, hindi pa siya kumakain yan for going 8 years of existence ng anak ko. Hindi pa siya nakain ng kuhol. So, ayan. Sige. Akin na, sabi ko, ako na lang magano sa'yo pang kukuha kita. And then, yan. Kumuha na ako ng yung minatamis na gata. Ayan. Sarap-sarap din nito. Nakadami din ako yan. So, lahat talaga tinikman ko, guys. Sulit na sulit talaga yan. So, hindi ko nahisali yung mga anakis ko kasi sobrang kukulit nila and malilikot. And then, nagkakalat sila kaya hindi ko masyado mapakita yung table. So, yun na lang mga kinakain ko talaga and ako na lang yung nilagay ko. So, next time na lang pag medyo hindi na sila malilikot. Mas maganda, mas maraming mumukbang. So, next vlog ko is, I decided sa Korea naman na eat all you can. Sa mall pa rin naman. So, sana meron makarinig sa atin or may makapansin. Mag-sponsor naman kayo dyan. Takena, men. So, ayan yung halo-halo. Sobrang dami. Yung niya, hindi siya milk. Milk. Hindi siya milk. Coconut milk pa siya, hindi siya yung mga yung mga evap na milk. So, yung nilalagay nila is yung coconut milk. So, sobrang sarap niya rin. Talagang na-enjoy ko tong halo-halo nila. Masarap. So, hindi man siya ganun karami yung sahog nila. Lang siya, gelatin, sago, saging, and then, pa ba yun? Yung beans, yun, sarap. So, ayan na, saging na naman ulit. Yung minatamis na saging na may, sago. So, yan. So, as you can see na na umuusok-usok pa. Sobrang init. Alam nyo ba guys, kalalagay pa lang yan. Nung nakita ko siya, sabi ko, sarap to. Sabi ko, bago luto. So, yan, kumuha na ako. Nakiunahan na ako kumuha sa kanila. So, yan.
Nablow-blow ko pa kasi sobrang init. Tapos inutusan ako ng asawa ko na kumuha daw ako ng pork kasi naubos na daw yung pork ng anak ko. So yun, pinangkuha ko muna sana. Inutusan ko sana yung anak ko kaso baka makabasag siya. So ako na lang, I decided na ako na lang. So ayan, kukuha lang muna ako ng pork. So hindi ko na napakita lahat ng kasi 3 hours, hindi ko na mabablog ng 3 hours kasi lobat na rin naman yung cellphone ko. So ayan. So, kung gusto nyong kumain dito sa Eat All You Can, Kabalen, baka naman sa next vlog. So, ayan, sana ma-enjoy nyo rin yung mga pagkain ninyo pag kumain kayo dito sa may Kabalen. So, clean and masikaso naman yung mga nila, yung mga staff nila, and then mababait. So, kahit sobrang dami ng tao. So, nung paalis na kami, sobrang napuno na yung Kabalen. So, marami talagang kumakain. So, ayan guys. So, sana nagustuhan nyo itong video na to. Please subscribe to my channel and click the bell button para ma-notify po kayo sa masusunod pang mga video. God bless and ingat.